and welcome to Kachi's channel. As a bookkeeper, hindi lang kailangan alam mo ang basic ng bookkeeping, but syempre kailangan alam mo din yung iba't ibang klase ng software na ginagamit ng mga clients natin. So ngayon, pag-uusapan natin, bukod sa accounting software, and syempre sa basic ng bookkeeping, ano-ano pa ba yung mga ibang software na kailangan alam mo as a bookkeeper. So kung interested ka sa topic na yan, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topic na yan, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. As a virtual bookkeeper, you are expected to stay on the top of the latest software na meron tayo online. Hindi lang alam natin yung basic, hindi lang alam natin yung accounting software na Xero at saka QuickBooks. Hindi lang ganun, okay? And syempre, hindi lang dapat knowledgeable tayo pagdating sa mga software na yon. Dapat alam din natin paano sila nag-work together para ma-streamline yung process natin. Once na-streamline na yung process natin, yung workflow natin as a bookkeeper will be easier. And then, syempre, mas magkakaroon tayo ng maraming oras to find more clients kapag streamline yung process natin, okay? So, nabanggit kanina ni Kaji na kailangan familiar ka or knowledgeable ka pagdating sa accounting software katulad ng Xero, QuickBooks. Syempre, alam mo dapat kung paano sila gamitin, like how to record expenses, how to create sales invoice, how to download reports, and how to file VAT return or sales tax kung pwede sa ating accounting software. Okay? So ngayon, Kaji, alam ko na yan yung accounting software. Marunong na ako ng Xero at saka ng QuickBooks. Certified na ako dyan. Ano pa ba yung dapat kong malaman? As a virtual bookkeeper, kailangan marunong ka din gumamit and kailangan knowledgeable ka ng mga tax software. Ano-ano ba yung mga tax software na available online? So, meron tayong tinatawag na TaxJar, meron din namang TurboTax, and sobrang dami pa dyan, okay? So, kailangan at least knowledgeable tayo doon. So, pwede tayong manood ng mga videos, tutorial sa YouTube, and syempre, pwede din tayo mag-research kung paano ba sila nag-work and paano mo siya i-connect sa accounting software, mapa Xero man yan or QuickBooks, okay? So, kailangan talagang updated tayo sa lahat ng software. Kasi minsan, hindi lang accounting software na Xero at QuickBooks yung hinahanap ng client natin. Minsan, may nakalagay sa mga job posts na they're looking for someone na marunong gumamit ng TaxJar, ng TurboTax. So, kailangan familiar tayo doon, okay? So, kung hindi pa, marami pa tayong time para aralin yung mga bagay na yun or yung mga software na yun. So, wag tayo papahuli sa lahat ng mga update online, okay? Bukod sa accounting software, sa tax software, syempre dapat familiar din tayo or knowledgeable din tayo sa mga budgeting software. Merong mga experience si Kaji na may accounting software na si client, meron pa siyang budgeting software na ginagamit. Kasi minsan yung mga client natin, ayaw nilang tumingin sa maraming number, sa maraming transaction. Ang gusto lang nilang makita yung mismong summary na. So, kung merong budgeting software na ginagamit si client mo, i-open lang nila yung app, titignan nila yung summary, andun na. May mga graphs pa yan na naka-install doon sa budgeting software na ginagamit nila. So, dapat familiar tayo doon sa mga budgeting software na yan. So, ano-ano ba yung mga budgeting software na pwede nyong i-check after ng video na to? So, ang na-encounter ko na is si MoneyGrid. Tapos, syempre, meron din si YNAB, You Need a Budget. So, yung mga software na yun ay kailangan familiar kayo. Or kung hindi man kayo familiar, once na tayo sa job post na gano'n, mag-research na agad kayo, alamin nyo kung paano siya nag-work,
and kung paano siya makakatulong dun sa inyong mga client, okay? So, madalas silang gumagamit ng mga budgeting software kasi, di ba katulad ng sinabi ko kanina, ayaw nilang maraming makita transaction. And minsan, doon nakalink na yung kanilang bank account. So, madali nilang makikita na, okay, ito na yung balance sa bank na to, ito ang balance sa bank na to, ay naku, wala ng balance dito, so kailangan gumawa ko ng paraan para magkaroon ng laman to, or kailangan ko mag-transfer papunta dito sa bank na to. So, ganun yung purpose ng budgeting software na ginagamit ng mga client natin. Okay? And of course, kailangan din syempre familiar tayo or knowledgeable tayo sa mga payment gateways na ginagamit ng mga client natin. So, kung hindi ka pa familiar sa mga payment gateways na madalas ginagamit ng mga client natin, may video si Kaji about yan. Ito po siya. So, make sure na panoorin mo siya after na video na to para magkaroon ka ng idea ano ba yung mga kailangan mong tingnan sa website or kailangan mong i-research para magkaroon ka ng idea kung paano sila nagwo-work. Okay? And another one na kailangan knowledgeable din tayo is yung mga inventory management software. Marami tayo dyan, like Inventory Lab. And of course, sa mga e-commerce clients natin, ang iba na doon na sa mismong platform nila, sa mga online platform nila. So, make sure na aralin mo yan and pagtuunan mo ng pansin kasi malaking tulong kapag knowledgeable ka pagdating sa isang software. So, guys, lagi niyong tatandaan, being a virtual bookkeeper requires more than just the basic of bookkeeping. Kailangan din meron tayong knowledge pagdating sa mga accounting software na ginagamit nila, sa tax software, sa inventory management software, and sa budgeting software na gagamitin ng mga clients natin. And of course, sa mga payment gateways, lahat dapat ay familiar tayo dyan. So, kung gusto nyo pang matuto about freelancing, bookkeeping, or gusto nyo makarinig ng success stories, or kaya naman gusto nyo ng malalim na tutorial sa YouTube channel ni Kaji, just let me know, malay mo, kaya ni Kaji, gawa natin ng video yan. And yeah, that's all for today, and I'll see you again next week. Bye!